PCSO. Samantala, humuusad na ang ikatlong plunder case na isinampa ng PCSO laban kay dating Pangulong Arroyo at mga dating opisyal nito. Nagugat ang kaso sa umano'y paggamit ni si GMA ng milyong-milyong intelligence fund ng PCSO noong 2007 elections. Erika Tapalya, ikwento mo. Pinakita pa sa si News 5 ni Atty. Maria Aleta Tolentino ng PCSO ang halos 70 vouchers na pirmado ni dating PCSO Chairperson Rosario Uriarte. Ito raw ang mga patunay sa ginawang fund diversion ni dating Pangulong Arroyo sa 390 million na intelligence fund ng ahensya na ayon sa ulat ay ginamit sa kampanya noong 2010. Pinakamalaki sa mga inilabas na pera ang nasa voucher na ito na may halagang 25 million pesos. Huwebes isinampas sa ombudsman ang kasong pandarambong laban kay Ginang Arroyo, Uriarte, dating PCSO Chairman Manuling Marato at limang iba pa. Ang nangyari doon, kinuha nila yan sa charity fund ng PCSO. So, ano, anong nawalan dyan? E di yung mga tao, yung mga tao na dapat na pumupunta sa amin para makakuha ng, ng tulong para sa kanilang hospitalization, Limang milyong piso lang ang intelligence fund ng PCSO. Pero hiniling ni Uriarte noong 2007 kay CGMA na lakihan ang pondo kaya umabot ito sa 390 milyon pesos. Sinabi niya, binigay daw niya lahat yun kay uh, former uh, President Gloria Macapagal-Arroyo. And kung ano yung project nila, siya rin daw ang nakakaalam. Ang nakapagtataka, nailabas lahat ang mahigit 390 milyon pesos mula sa taong 2007 hanggang 2010. Bakit mo aapurbahan ng disbursement and liwaliwa nagwala namang pre-audit dati? Bago nila nire-release yung ibang subsequent releases, pinapaliquidate muna nila yung uh, previous releases. Hawak din daw ng ahensya ang dalawang testigo laban kina Arroyo. Sagot naman ng abogado ni Arroyo na si Attorney Ferdinand Topacio. Kaya sila naghain ng plunder ay sa takot nila na baka mabaliwala itong uh, uh, electoral sabotage. Wala pang sagot sa kaso ang ibang akusado dari Katapalya News 5